Guys, nakarami ako dito guys. Kaso may itim. Ano? Mamaya na natin hugasan guys. Good morning sa inyong lahat guys. Welcome back to my YouTube channel. Napakalakas ng ulan. Yan lang guys, umaraw ulit. Napakaganda dito guys ng view. Kita ko sa inyo guys. Yan guys. Malapit na sila dito mga ano. May bunga na yung palay nila. Guys, meron dito guys. Yan, laki. Sana makarami tayo guys. Nakita ko dito guys. Yan guys, nakadalawa kagad tayo. Wow! Yan no. Kaso patay. Marami talagang matay dito. Palang. May nakita tayo guys. Isang laki oh. Wow! Nakakalimang piraso pa lang po tayo. Maliit pa guys yung isa pero pwede na. Ano kaya ito guys? Hindi kaya nakakain to. Hindi siguro kinakain yan. Walang piraso pa lang tayo guys. Guys, nakakita tayo ng
pagungon. Si kakaunti. Kakaunti talaga dito ganyan, ano, tapa lang. Maraming patay, sayang. Karami na sana tayo. Kaso puro patay yung nahanap natin. Guys, nakarami ako dito guys. Kaso may itim. Ano, mamaya na natin hugasan guys. Ang lalaki guys, oh. Wow! Kita. Oh. Dagka.
Sunod-sunod guys. Nakukuha natin. Habaw lang. Marami nila. Malakas na hangin guys. Kita ko lang sa inyo guys yung view para makita nyo yung kagandang view dito guys, lugar namin. Palayan napakalawak, palayan ng mga taga rito.